So isang magandang araw sa inyong lahat mga katopa, mga ka-DIY. Yan, kung napapansin nyo, ito siya. Yan, kundura. Refrigerator. Yan, double door. Double door siya na refrigerator. So matagal na siya na-stack dito sa labas. So titingnan natin yung loob kasi hindi na siya gumagana. So try natin na buuin ulit or pagganahin natin ulit nito. Kasi hindi siya gumagana. Kapag sinaksak, hindi gumana. So meaning, maaaring may target na tayo doon kung saan doon. Maaaring dalawang target or isang target lang yung pupunta natin. Pero check natin lahat yung motor at saka yung mga pyesa sa loob. Check natin kung ano pwedeng magawa natin. Yan. So solusyon natin itong double door na refrigerator. So samahan niya ako at ito na. Simulan na natin ito. So yan. Kung napapansin nyo, puno na po siya ng mga kalawang sa itaas. Yan. So check natin sa loob. So yun, okay pa naman siya. Maganda pa naman yung ano niya. So dito sa ilalim. So ayan, puno siya ng tayo ng ipis. Ayan. Pansin nyo, punong-puno siya ng dumi sa loob. Ayan. So meaning, matagal na po siyang na-stack. So try nating puntahan doon sa likod mismo. Ayan. So ito na po siya sa likuran. Ayan. Ito yung likuran niya. Ayan. Kung napapansin nyo, dadalawa na naman sila dito. Dadalawang pisa na naman. Isang OLP or yung overload protection, yan. At saka yung isang relay, ayan. Isang relay sa ilalim. So, unang gagawin natin, saksak muna natin siya. Yan, saksak natin kung hawakan natin yung motor, titingnan natin kung nagwa-vibrate siya o umaandar. Ugong or vibrate, yan. So, saksak muna natin. So ayan, sinaksak ko na. Tapos hawakan yung motor. Ayan, wala siyang vibrate, wala siyang ugong. Hindi siya umaandar. So meaning, mayroong problema dito. Maring dito sa kanyang OLP o kanyang overload relay. At saka yung relay, yan. Overload, protection, at saka yung relay pala. Yan. Maring dyan sa dalawang yan. Or andun sa loob. Dito. Yan, sa loob nito. Doon sa may ano niya. Tawag ito. Basta doon sa loob, mamaya papakita natin. Yan. Yung kanyang sensor. Yan. So, bunutin lang muna natin yung plug para safety tayo. Yan. So, tinignan na daw ito ng electrician. So, hindi na ibalik yung takip. Yan. Ito yung itsura niya. Wala siyang takip. Kaya, hindi na ibalik yung mismong takip ng motor ng refrigerator. Yan. So, first step na gagawin kung hindi nyo kabisado, i-marin yung picturean muna. Yan. Unang gagawin ganito, tanggalin muna ito, relay. Yung sa ilalim, yan. Tanggalin muna natin ito. Yan, relay na yan. Hindi na kayo magkakamali dyan. Yan. Tanggalin muna yung relay sa ilalim. Sunod yung OLP, ito. Yung overload protection, ayan. Tanggalin muna. Pag natanggal na, i-tester muna natin yung motor ito kung okay pa. Ito yung tinatawag na common running starting. Yan, common starting running CSR. Yan, CSR standard po ito, triangle type. Yan. CSR ibig sabihin common starting running. Yan, CSR tawag yan. So, test na natin kung okay pa yung motor. Ayan. Select ang ating multi-tester sa times 10 dito. Ayan, times 10. Times 10 na siya. Ayan. So, lapag lang muna natin. Yung negative test probe, lalagay natin dito. Ayan. Sa taas, dito. Isa sa common. Ang isa sa starting. Nakarin tayo ng 3. Yan, nakarin tayo ng 3. Yan. Dito sa kabila naman, nakarin tayo ng sa running. Yan. CSR. Dito sa running, nakarin tayo ng around 1. Yan. So dapat makarin tayo ng 4. So dito kasi nakarin tayo dito kanina ng 3, 3 ba? 4. 3, 4. 3. Yun. Nakarin tayo ng 3. Dito naman nakarin tayo ng 1. So meaning dapat dito sa dalawang to, silalim, makarin tayo ng 4. 3 plus 1 is equals to 4. Yun, 4. Nakarin tayo ng 4. Ibig sabihin, good yung mga windings dito sa loob. Check natin yung body ground. Yung isang test probe dito sa katawan, dito. Yan, dito sa katawan niya. So, dikit natin dito sa asa common. Yan. Ibig sabihin, hindi pumalo. Dedikasyon niya na good. Hindi siya grounded. Dito sa kabila, hindi naman siya grounded. Dito sa kabila, hindi naman siya grounded. So, ganun lang. Pwede rin sa times 1. Pwede rin dito sa times 1 dito. Select ko sa times 1. Yan, times 1 na siya. So, pwede rin yan. Ito. Hindi siya pumalo. Hindi siya pumalo. Hindi siya pumalo. Meaning, hindi siya grounded. Yan. Check natin to. Ang kanyang ano. Ito. Ang OLP o Overload Protection at saka yung kanyang relay. Yan. Madali na po pag-check niyan. Ganito lang yan. Tanggalin lang muna natin to sa likod. Yan. Ito. Medyo kinalawang na siya, oh. Yan. Tanggalin lang muna natin yan. Yan. Tapos yung isang ano, ito, OLP. Tanggalin natin yan. Yan. Ganito lang yung mag-check. Dali lang yan. So, times 10, times 1K, oh. Okay yan. Ito yung probe sa kabila. Dito. Tapos yung isa, dito sa ilalim. Dito. Meaning, pag pumalo, ibig sabihin buo pa. Ayun, kita nyo. Ayun. Yan, so meaning yan, good yan. Good yun. Good yung ating OLP. Ito naman yung ano, relay. Yan, kailangan so, kanyang relay. Ganito lang pag-check niyan. Kailangan merong pumalo. Merong resistance. Meron tayong ma-read dito. Yan. Meron kasi itong counting resistance. Yan, kaya hindi kayo magkakamali. Yan. Meaning pumalo, buo yan. Yan. Meaning pumalo, buo lang yan. Meron yang resistance kasi pag ilipat natin sa times 10, ganun pa yan. Bababa, yan. Meron pa rin siyang resistance. Yan. Times 10 na yan. Yun, meron siyang resistance. About 3.5 ohms. Yan. So, good pa ito. At check natin dito. Sa input. Papuntang output. Ito. Yun. Tapos dito kabila. Kabilang butas na naman. Ayan, dito. So, meaning, good yan. Ibig sabihin, good yung motor, good din yung mga pyesa niyan. Good yung motor natin. Ayan. Tapos, good din itong, ano niya, ito. Mga parts niya. Ayan. Yung OLP, yung Overload Protection, at saka yung isang relay. Good yan. Ayan. So, next step na gagawin natin, punta tayo doon sa, ano, sa itaas. Ito na itong check mamaya. Baka doon ang tinamaan. So, ito siya. Yung kanyang ano, diagram sa likod. Wiring diagram. Ayan siya. Itong switch na to. Doon yan sa loob. Magmula sa motor. Pumasok. Red. Hanggang dito. Yung red na yan. Pumasok yan dito. Sa switch. Dito yan sa loob. Titingnan natin doon. Ayan. So kapag sira nga pala ang relay, minsan maalog to pag alugin, minsan maalog para may bato sa loob. Tapos minsan hindi na siya pumapalo sa tester. Pag inalog siya, maalog. Yan. Alog-alog siya, alog para meron siyang bato sa loob. So try natin doon sa loob. Yan. Try muna natin tong tanggalin dalawang screw. sa ilalim. Ito yung pinaka-switch niya eh. Yan. Yung kanyang thermostat. Yan. Yung switch niya yung kanina sa diagram, yun yung thermostat na tinatawag. Yan. Ito siya. Natanggalan natin. Ayan siya ito. Ito siya. Yung switch na yun. Ito yun to. Ito yun. Ori rin siya ng switch pero ito yung ito yung nagsisense na kung sobrang lamig na siya, mamamatay siya. At kung sobrang kung sobrang hina na yung lamig, automatic na siya mag-aandar. Depende sa selector na sinelect nyo dito. Depende. Yan. So paano nga mag-check nito dito sa dalawa? Yan. So tanggalin ko lang muna. Ayan. Kanyang thermostat. Ayan. So ito yan siya, ayan. Tanggalin ko pa. Ayan. So kumuha ko ng digital para tingnan natin to. Yung dalawang tester na ginamit ko. Ayan, check natin muna. Sa part ng ohms, ayan. Yung beep lang kukunitin yung yung buzzer niya. To, select natin, select. Dito sa part ng ohms. Yan, yan. Ito siya. Ito yung mag-check. So, tanggalin ko. Lalagyan natin siya ng alligator clip para makita nyo. Yung positive test probe dito pa rin. Sa red. Kasi yan umahawak ng ohms. Yan. Ito sa kabila, ito ampere ito eh. Wala akong dalang clamp meter. Gusto ko sana pakita yung motor. Lagyan sana ng clamp meter. So wala akong clamp meter na wala. Yung problema, yung clamp meter ko na wala. Pero try natin ito. So yan, kung naririnig nyo. Yan. So try natin kagatan itong dalawa. Itong dalawang pin, dalawang terminal nya. Ikagatan natin yan. Yan. Tapos on natin to. Yan, so sagad na nga siya. Yan. So ayan siya. I-off muna natin. Naka-off na siya. Pitin lang muna natin 'tong dalawang terminal niya. So yan. Nakaipit 'yung dalawang terminal niya. Sabay on natin 'to. So ibig sabihin, nag-on na 'to. Inikot na siya sa on. So nag-symbol na 'yan ng mga numbers 'yan, oh. Nag-on na 'yan siya. Ibig sabihin, sagad na 'yan. Wala pa ring lumabas. Ibig sabihin, may problema ito. So, try natin ito sa analog tester. Yan. Sa part ng ohms, pwede gamitin ang times 1K. Yan, times 1K, times 100, times 10, times 1. Itong buzzer niya. Kung ito eh. Yan, pwede yan. Kahit saan lang dyan, pwede gamitin. So, sa times 10 ako. Yan. So, tingnan natin yung palo. Tikit man natin. Yan. So walang palo. Ibig sabihin ito yung problema. So ipapakita ko sa inyo yung buo nito. Yan. Kuwala ko ng buo. So ito yung buo. Ito yung sinasabi kong buo pa. Yan. Sa mga sikunan nakakuha ko sa sikunan. Yan. So mahirap kasi pisa dito sa amin mga katropa. So ganito lang yan. Kuha ko ng dalawang pangipit alligator. Ayan. Yan sa ilalim. Dalawang terminal na to. Yan. Ito yung buo. Ito yung buo. Yan. I-off ko muna. Yan, off. Ito yung sinyalis na buo siya. Ayan siya. Nag-uugang yung tester natin. Yan. I-off, i-on ko. Meaning, good ito. Ito yung pamalit ko doon. Ayan, uugong yung tester natin. Nagbe-beep siya. Meaning, good to, good. Good yung ating thermostat. Ayan, yung pamalit. Off ko muna. Yun, off. Ibig sabihin, good yun. Ayan. Ganun lang yun. Try naman natin sa analog dito. So dito daw sa analog, so ganun pa rin, ito yung ginamit ko, test probe, yung alligator para makita. Tapos naka times 10 tayo, yan. So kapag inik, yan, sa likod, kinabitan ko na rin yan. Tapos ikutin natin dito. Yun, ibig sabihin, inikot ko nag-una siya. Meaning yan, good yan, good. Pag sa analog. Good yan. Yan. Pag off ko naman, itong off na to, ituturo natin dito sa mismong ano niya. Ito. Yan. So meaning off na yan, off nag-off na yung tester. Pag on na rin, yan, ito. Yan. Yan ang sinyalis na good pa siya. Pero 98% kasi minsan kasi tuloy-tuloy yung andar ng ref dahil itong nagsisense sa kanya, hindi siya gaano nakaposisyon sa ang magandang lagayan, kaya minsan tuloy-tuloy yung andar, hindi siya nag-off yun, kaya meron pa rin observasyon ito. Yan, so gagawin natin ganito para matesting natin itong dalawang wire na to, itong dalawang wire na galing yung motor AC line, nandito nakakabit sa dalawang terminal na to. Lalagyan muna natin siya ng wire, jumperan muna natin, paandarin muna natin siya gamit yung jumper na wire. Yan. So ito kasi, ito yung ilaw. Ilaw ito siya. Supply ito ng ilaw doon sa ilalim. Yan, ilaw ito. Yan. Hindi naman kayo magkakamali. Dito naman siya nakakabit. Yan. Ito lang yan, oh. So yan, yung dalawang pin nandito yan. So kinuha ko muna, lagyan naman natin ng wire. Ganito. Erekta lang muna natin, try natin panda rin. Bago natin palitan. Tapos obserbahan natin yung lamig. Kung lumamig na siya. Saka natin palitan. Ayan. Lagyan ko muna siya ng isang wire. So yan yung magiging tsura nya. Ano? Yan. Jumper lang muna ng isang wire. Yan. Tapos saksak na natin. Testing natin yung unit kung good pa yung lamig nya sa taas. So ganun lang yan. So mga ka-DIY, ganito. Ibalik natin dito yung ano nya, OLP. Yan. Yung overload protection. Tapos kabit natin yung relay. Yan. Kabit ko lang. Ito, nag-iisang pin lang naman yan dyan. Nag-iisang pin lang naman sa labas. Hindi na magkakamali. Yan. Tapos, nga pala paglagay, mauuna itong overload protection o OLP. Mauuna yan. Dito. Siya ang mauuna talaga. Hindi naman kayo magkakamali dito. Yan. Yan, mauuna siya. Tapos masusunod itong relay. Yan. So sayang guys, kukunin sana natin yung ampere nito, yung amperahe niya. So wala akong dalang, nawala yung aking ano, clamp meter. So order pa ako muna sa Lazada o Shopee. Order muna ako sa online. So naikabit na. Try natin na i-direct natin dito sa taas. Try natin isaksak ulit dito sa ating outlet. Yun. Narinig nyo? Yan, tumunog siya. Yan. So meaning, try natin to sa taas kung okay na siya. Tapos hawakan ito minsan, no? Umiinit. Yan, umiinit ito. Ito yung kanyang ano, condenser. Umiinit talagang lumalabas dito. Tapos try natin na medyo lumamig tong kable na to. Yan. Ito mainit. Ito palamig. Ito ng palamig. So wala naman siguro problema itong filter. So try pa rin natin ito mamaya. Yan. Try natin na palamigin muna ito. dahil nakarekta pa tayo. Ayan, nakarekta yan. Siya, ayan, hindi naman siya gumagalaw, siya walang ano yan na mag-short dyan kasi silang dalawa lang naman dyan. So, antayin natin na lumamig yung itaas, tapos kabitan natin ng panibagong ganito thermostat. Ayan, antayin na natin lumamig. So, try natin buksan kasi medyo matagal-tagal na. Ayan. So, jumper pa rin tayo. Wire. Ayan, jumper pa rin tayo. So, yun. Sobrang lamig na. Lumamig na siya. Ayan. Nagtubig na. Ayan. Nagtubig na siya. Ibig sabihin lumamig na. Ayan. Oh. Nagmuo na yung ice. Ayan. Ayan. Lumamig na yung ice niya. Ice. Yan, nagtubig na siya. Ibig sabihin, nakabuo na siya ng ice. Lumamig na siya. Yan o, lamig. Yan. Lamig na siya. Tuloy-tuloy ng lamig nito, mga bro. Mga katropa, mga ka-DIY. Yan, ito, ice. Yan. Yan yung ice niya. Unti-unti siyang matutunaw. Yan, ibig sabihin nag-ice na siya. Lumamig na. Yan. Yan siya o. Siya sa gilid. Yan. Ah, nag-ice na siya. Yan, lumamig na. Yan, nag-ice na siya. Nag-ice na. Yan, lumamig na. Nag-ice na siya. So, simbolo na okay na yung unit. Yan, lamig. Yan, nag-ice na siya. Oh, yan, ice. Ayan, nag-ice na siya. Ayan, nagtubig na. Ibig sabihin, good na yung unit. Lagyan natin ng thermostat na bago. Ayan. So, ito na guys, no? So, okay na yung lamig niya sa taas. Nag-yellow na rin. Ayan. Bend ko lang yung, ano, yung luma kong ganito. Kasi mahirap yung pesa dito sa amin. So, second na lang ito. Bend ko lang yan. I-bend ko lang. Tapos, nagyan ko ng screw. Yan, bend ko lang yung ano, yung luma ay yung aking asik kunahan na nilagay. Tapos ito yung kanina yung testing natin. Same process lang, nilagay mo lang yung dalawa dito. Yung dalawang ito. Taas. Itong dalawang terminal na to, na red at saka black, galing sa motor. Ilalagay lang dito sa dalawa. Ayan. Ayan, ganun lang 'yon. Tapos ito, okay matakot na i-bend lang nang dandahan. Sa kay posisyon sa kung saan siya nakalagay. Tapos itong grounding niya ay dito na rin niya sa taas. Ito siya yung grounding. Yan, meaning ito yung mga color code kasi ng mga ground, yung grounding natin doon sa baba. Ito yung mga color code nila, green talaga palagi. Ayan, so green dapat dito na niya sa green. Na ganun lang yan, yan. Idikit mo lang yan, okay na yan at saka lagyan ng tape kung sakali. O, at saka itong dalawa doon lang. Ito naman yung ilaw niya dito. Ilaw niya ito para pag bumukas kayo ng ref, ito yung switch niya sa gilid. Ayan, itong switch na to kapag binuksan mag-on. Mag-ilaw ito. Kapag sinarado naman yung ref, automatic ito yung mag-off kasi sensor ito sa switch. Sensor switch ito eh. Ayan o. Kapag nakabukas, iilaw. Nakaganito. Kapag nakasarado, hanggang ganito, naka-off. So naka-off naman yung ilaw. Ayan. So ganun lang function nun. So ikabit mo lang ganito. Kabit lang yung dalawa, tapos ito ilagay na lang sa magandang posisyon dito, tsaka ibalik doon sa mismong ano niya. Ayun, doon lang ilagay. Ito yung takip niya. Yan, dito sa sense. Yan, yan, dito lang yan, oh. Yan, tapos lagay doon. Okay na, good na yun. So ayun mga ka-DIY, so ito na siya, yung luma mawala na yan. Ano yan, so nasinaksak ko na siya. So ito na yung off niya. Ayan, so pwede natin on. Ayun, meaning umugong na yung motor niya. Meaning mandar na yun. Kasi nag-select tayo sa number 1. Ayan, number 2, number 3, number 4, number 5. Ayan, sagad na yung number 5 na yan. So, saktong-sakto. At tama-tama yung sikunan natin dito na nilagay ko. So ito kasi nakuha ko to sa naunang pag-repair ko na ng mga ganitong klase rin. doon sirain yung motor, tumataas na yung amperahinya at saka walang pambudget yung mayari, so binigay na lang sa akin yung mga parts, so gawin daw nilang aquarium, so ganun lang. So ganun lang ka mga kadebay, so good na yung unit, okay na na Kondora, yan. So comment na lang kayo sa baba kung gusto niyo mag-comment mga katropa. So maraming salamat sa inyong panonood at sa muli, samahan niyo naman ako sa pagre-repair. Yan. Saludo. Sa mga master dyan, saludo ako sa inyo. Yan.